Sino kaya ang kausap ni attorney? Mukhang masayang masaya siya. Oh, attorney, huwag mo masyadong biruin niya na baka mabilog mo ulo niya. Bakon siya. Anong ginagawa mo? Ba't ka gumagapang dyan? Joke lang. Naghahanap po si Consyal. Nagtatanggal ng damo. Mas komportable po sa damo. Pasensya na po. Natatawa po kay Consyal dahil gumagapang po siya. Meron naman pong surgama at ayaw niya gamitin. Ewan ko po kung nagpapabida lang o nagyayabang lang siya dyan. O, attorney, kanina pa kita iniintay pare. Ito, magkakape ka na. O, kunin mo yung baso. Ito, ang daming kape. May tinapay, o. Oo, thank you. Kumusta na yung kalagayan mo? Guwapo pa rin. Medyo ayos-ayos naman. Magsilbitan kayo niya, Consyal. Kita nga mo nun sinasabi ni Kuya Bet. Yung lagyan mo ng plywood tapos mas maganda to, no? Na? Tsaka mo naman kalakain, talap-talapan po mag-iipula masyado. Hindi ba pwede Talagang gampul. Iba't patameda gulo pa siya rin lagay itong Yung sa gitna mo sasarulin, no? Para matabunan. dito sa gitna. Dito siya libutad. Sa libot na. Na. Napunet. Tama na kita nung puro ladi ko na. Gampo na lang. Tara. Oo. Kasamping ka lang ba pambik? Maganda nga oh. Dapat Ayan yung pa puno pag malinis na sarulay. Wala na po. Lagay sa manito. Oo. Alila pa ko. Dapat gambulan nyo lapaan. Oo nga, hindi pa wala, natatabunan ng damo no? Mitambo na lang din ko. Nahala akong gawa. Napotang madagula. Magtagalog ka. Paano daw? Dapat muna gambulin muna. Gambulin. Tapos pag yung lumaki na, parado mo sa gitna. Oo. Sa pogpog. Oo. Tapos doon mo abunuin. Kung namamalipit na yung daon, doon mo patubigan. Pero hindi pa kailangan ng tubig yan, no? Hindi pa. Mm. Nakikita mo naman daw sa daon na pag kailangan ng patubig. Tara sa teta pa. Tara po, Net. Tara lang Ang bilis nyo. Susopan kaya mo. Baligan ka. Yan, siya lang makababa kang gumapang Nino rin kaya ganyan, Kenny. Yapo neto, kayang kasabi ko, Kenny. Bahala nyo. Sabi na dito nga doy, lamig tagen. Nino? Naratando magulo. Pag ikidang makasarabali ang Basta, pwede ay, kukuwang. Ay, pengawan akong sandwich. Chicken sandwich boss hapol. kung wala mo kaya, tinggal pa na akong gulong ka. Yung last day niya ang initang mesi. Makakarinig. Ay, wago. Tama nga ang tawa rin na ta. Napun dito lang. Ano ba ito nga isang bula? Ito nga lagyan na lang. Tsaka ang linis, ganda oh. No? Parang umulan dito. Kailan? Kahapon? Hindi nga ba ko. Sana lumakas ng konti, no? Ano boss ay? Swerte kong gagawin, mumura sana yun kailangan mo balugtugan. Wapit. Kabiratilok nang. May kaya nangawas kanina. Minta kami kayo na lang. Ako nagdala. May ato. Pero ang bilis yung naggambol Ilang ba? Tagaan nyo. Oo. Ilang
tagalan lang. May tagalan ko ata ko siya. Oh, bigyan kang trono. Trono to rin. Kape na ba? Ano ka? Yan eh. Kumibet. Ayun tinapi oh. Oh. Wala kang sumito. Wala kang matas ng henday. Dala ka matas. Saka ito kang marati. Wala ta kayo katabaran mo. Kumibet. Ayun eh. Hindi naman kape. Tara ka lang nini. Ano po to? Ayun po to. Kumibet oh. Oh, Oh. Ayun oh. may nagkasi ko kayo sa kaya po nabi. Masaya May mo. sampuyakan mo ano. Pani na yung jefe po tato niya. Dalang bibing ka. Alangan pala magtinda. Kala yung baltukan. Walang munti kinin eh. Munti. Ken Messi. Sino rin makasabi kasi sa baltukan. Wata. Nakakailangan. May papremyo yata yung mga banderitas doon noon. Oh, gamang lang mo. Pwede na lang sarlan. Oh, kaya lang ang problema ka dito. Yan yung basa mo. Masarap sa lang. Ang mga problema ya, pulit eh. Hindi yan dahil kay Jimmy dyan ugat ang traktor ang big. Ano pa? Basar mo lang kaya sagya na lang sa lon dito yan. Yan naman makina. Hindi pa tagya yung gabon ha. Ipapabigpig ka Dapat naman. binasama ko niya lang mo basala kaya gaya mo ay sarlo mo lang rin ano. Akali mo may pinak. Ayun, hindi mabasa yung gabon niya. Wala, pata malasa wala. Matambul lang. Hindi malalamay tayo. Basar mo kanya po to. Sisigulong malapas lang. Malalamay guys po to. Tingilong po. Dapat pala patag lang yun. Naalala mo yung monto nyo guys. Hindi ko na yung kakaalam. Ano po tang gambulan mo kanya, sarlan mo lang, sa timi, tambulan lapon na. Pero yung kalabasa, pwede nang abonohin o hindi pa rin? Katapos na magambol nito. Yung palaya, tinamak plate ha. Oo rin. Basta paano kaya itong bawal din, paano wala gawang. Ako noon mula ka dyan, makanyan mo ah. Teka ang konser. Saan tingin ah? Mataramya mo na. Bala matimanyira ka rin bulong. Basta sa ring mabasa yung meron. Basa pa yung lupa. Hindi pa kailangan ng tubig yan. Magdambunan mula ay. Matay na kang ng likod. Tumikan niya. Solo na ito. Ada di order malagi, guto lang. Medyo na Malagi ni. tuyo yung lupa dyan no. May parte na matuyo no. Yung ano ng lupa, latay. Latay. Magre-relax muna si Conchel. Malayo-layo na yung ginapang niya. Ginagawa! Torny! Kanina pa kita iniintay pare. Ito, magkakape ka na. Oh, kunin mo yung baso. Ito, ang daming kape. May tinapay. Oh. Oo, thank you, thank you. Kumusta na yung kalagayan mo? Medyo, Guwapo pa rin. medyo ayos-ayos naman. Kung meron po kayong problema, lalo na sa piskal, ito, nakakaintindi dito. Attorney no win. Lolos. Lolos. Ay. Bako hindi lumag pag-istorya sa kudoon na kaya na pa. Kuta na akong puta chula kita ya ako karas ko kita kaya makasiwang yung hindi. Wah, balo mo naman. Padya makasiwigi, tachul na rin kay Kenny. Guapings. Kuta. Ano yun?
Basta nakabukas yung gate na yon, nandito yung mga guwapings sa farm. Kapita na. Oh, Ay mga supporter ko. oh, very good. Okay yan. Hmm. Masyari kayong gagapang ini. Kumusta yung love life mo ngayon, attorney? Medyo ayos naman. Hmm. Kumusta yung girlfriend mo? Yan, naghihintay. Sana all iniintay, ha? Naghihintay na walang hinihintay. Balita ko, sabi ka na makita ng girlfriend mo, hindi ka sumusupot. Oo. Ano, pabebe mo na si attorney na. Nung nakaraang biyernes, pagdadala ko sana ng 2 manok at saka Dalawang, sisiw at saka 2 bibe. o yung 3 ube, hindi yung pagdadala. 3 ube, At saka na yan. tsaka na yan. Sabihin mo, kung kailan kung wala akong trabaho, wala kaming ginagawa ni attorney. Eto, sasakyan ganyan ka kalakas sa akin. Alam mo naman, malakas ako sa'yo. Na, Shal, eto sopahan. Oo rin. Kitang girlfriend na, potang puntalan eh. Oo. Lahat na yung bakulor sa agli at itagar. Ako tinulungan mo kung hindi naman kita pinasahuran doon. Eh ngayon ako naman tutulong sa'yo. Kaya pera, pasyal tayo lang. Otang bako may opera. Dali natin yung mga bibe, manok. Ganyan ka kalakas sa akin, alam ko malakas ako sa'yo eh. February 4. Naka-pick-up ka. Na. Sigurado dito makukuha mo dito. Sabihin mo, bodyguard mo si Kosyal, ako driver mo. Kaya lagi akong nakagano na. May dala akong bagito. Ang liit lang nitong bodyguard ni Kahit na maliit, magaling yan. Ano yan, kasama sa SAP 49. Hindi SAP 44 yun namatay ha. Kasama ng SAP 49. Pinapapala, wala akong Saan masarap. tayo? Ikatapos naman bigla ito karang na bodyguard. Ito na, tapoy Gilbert. May girlfriend po si attorney nasa Bacolor. Ngayon, problema niya pagpunta ron. Itong kanyang bike, medyo malayo-layo. Baka abutin siya ng 1 buwan. Baka bago makarating doon. Pagdadrive natin. Ganyan kalakas si attorney sa atin. Kung wala ka surgama, bibigyan kita. Kaya lang ipagawa mo. Pagawa natin. Nandun sa bahay. Sige. 2 talim. Kaya lang medyo. Ito maganda na nakasilip. Tingnan mo. Ayan o. Ano So, na naman maganda. nakasilip? Ano yan? Ayan o, nakasilip. Ay, oo. Maganda nga. Halos katamtaman lang ang laki. Halos 2. Sige. Kita mga Latin eh. Wow. Basta sabihin mo kailan ka pupunta ron. Akin yung diesel, ako pa magdadrive sa'yo. Ganyan ka kalakas sa akin. Pagkatapos nung Konsyal. pagkatapos ng mga opera ako. Ikaw, ako malakas sa'yo. Siyempre, ikaw malakas sa akin para si Konsyal. Wala mo po ta rin ang bano nga dalang adwalang talam, tarap. Magawa nila. Alila, pinenya. Pagawa tala. Pagawa mo lang, Konsyal. Bikling. Saan pagagawa yan? Kaya mo nalagawan. Ito yung gamit ko. Patabas lang. Tapos na. Oo. Nung kaya narit, nung yan patabas. Patabas. Wala ko nalang weldingan diyan. Sabi mo lang dito, Konsyal, pagka umaga, nandito lang yung mga gamit mo. Hindi kayo nanakawin dito. Kaya nga. Mapapala niya sa sorgama at hindi naman niya makabibenta. Magamitin yun. Hindi naman Konsyal, kasama ba sa team to pagka may resort na tayo? Kasama sa ano? Yan Sa mga boy natin. boy. Ang naglilinis Sa resort. ako yung nag-iiskoba. Ikaw nag-iisko ba? Dito yung boss, saka yung segunda boss. Segunda boss. Dito lang sila. Pag may naliligo doon, kuha tayong talapia sa pispan. Pandederang tayo. Tapos
papasulapo mo yun to Oh. para makita natin yung nakapante. Oo. So, yan. Kaya ang problema, bago natin makita, baka nakuha na ni Atty. Lakatandala sa kanya. Ah. Kikita pa siya to niyan. Oh. Doon sa parking lot, siyempre siya mag-erase. Ah, oo. Tig, pagalis tig sa 20 sampo. pesos para kada motor. 10, Ah. 20. Ay, oh. oh. Pero yes, ganun pala yung research doon. May bayad pa yung parking lot, sabi. Siya, meron. Kasi daw, Yung private, may bayad. Yung para sa... Public, wala. Wala. yun Mapuno na yung sa resort. Sa private sila magpapat. yan, taktakan mo lang mo kayo. Umapin. Ano, may damo-damo, oh. Ang talo. Yes, something ngayon eh. Ay, wag uran. Something na. Wa? Ay, wa? Ay, wa? Oh. Pwede hapin. Oh. May niya pang gamitan eh kasi kaya eh. Malaki yan. As, Meto makatabas yun. Meto nga niya po. Hindi lang, mga tira mo. Hindi. Ay, marabulina yun. awan din nga niya parang ba? Ako niya natin. Ah, oo. Hindi niya makamati. Hindi niya makamati. Diyan, katabas na yun. Yun, kotel ko. Pwede. Ako siya pwede ah. Oo. Tingko may tumakan ng karne, $2 sa nito. Kuya, yan ang pinang hihinaw Dahil sa tubo yun ang welding mo, lagi mo yan. Ay, papaya. Yan, ito mo yung fish doon ang bagulan. Yan, pinuro. Ano pang gagawin natin dito, attorney? Sa Ito. bakanting espasyo natin dito. Sayang. Yung bakante rito, masyadong maraming bakante. Oh, anong gagawin natin para mapakinabangan? Para mapakinabangan, darating ang araw. Oh. Gusto ko ipa-stable ko ito, tapos magtatanim kami ng sibuyas. Oh, sibuyas. At saka kung mayroon pa, labanos, saka Labanos. pitse, mustasa. Ayan. Oh. Pampa, ano sa buhay ng tao yan eh. Pampahaba. Pampahaba ng buhay. Oh. Ayun. Bahay kubo na lang dito. Bahay, kubo, Tapos gusto ko na, kahit gusto ko munti. na nga talagang bibili ng bahay dun si Boss Edmond para O baka mamaya mag-asawa ka bigla, gagawin mong ano yung bahay ko.